Narinig ako? Jopel, thank you ha. Saglit lang to, saglit lang. Ay, thank you. Nagpunta ikaw sa sa premiere. Hindi pa ako nakakapag sa mga comment kasi busy pa, busy. English spooky ka, Josel ah. Ay, Jofel pala, Jofel. Be careful. Nag-aapura kami. Nag-aapura kami, punta kami ng airport. Nagmamadali pa. Matuli ng namin. May hinahabol lang kami. Ayan ang ng Riyadh. Buti hindi siya traffic. Punta ng airport. Punta ng airport, Jopel. Oo, nag-aapura. Thank you much. Sticker sa akin, umiiyak. Umiiyak, si May. Sabi niya, Nay, Jamila yung naiwan. Sabi ko, ay, oo nga pala, naiwan, nakalimutan ko. Ay, sticker siya ng iyak. Eh, ano gagawin ko? Nakalimutan ko ba? Walang traffic dito papunta sa sa airport. Buti nga walang traffic. Maluwag. Pupunta pa naman sa dasalan. Ayan. Yes, madam. 5 minutes, madam. Same terminal 4, madam, then Ilot mo. Hello, madam? Yes, when you go inside, you go right. You have the hand. Okay. Take with you, you have the hand. Okay. Punta daw sa right side, right? Basta ibaba mo ko doon. pagpasok mo sa Gate 4.
si Kuya Johnny, magkalang shout out. Chuvel, magkalang shout out. Salamat guys. Ano lang to, saglit lang to si Sikoy. Pingtot. Yes.